Ilulunsad ngayong araw ng Dagupan City Sangguniang Kabataan Federation ang Inter-Barangay Basketball Tournament na gaganapin sa City Plaza alas 8 ngayong umaga. Isasagawa ang parada na hudyat ng pagsisimula ng tournament na gaganapin sa loob ng Dagupan City People's Astrodome. Sa panayam ng IFM News kay Councilor Michael Fernandez, hindi umano dapat mawala ang mga gantong sports tulad ng basketball, lalo't nakatutulong ito sa mga kabataan sa paglilinang ng kanilang disiplina sa sarili. We seize the opportunity na kung saan ma-develop yung ating mga kabataan, yung discipline. Yun ang importante yung discipline at saka yung training at saka yung growth na magbe-benefit sila pagdating sa ganitong mga sports program. Iginiit ni Fernandez na kinakailangan bigyan ng halaga ang mga gantong proyekto na makakatulong sa mga kabataan. Of course, your Dagupan City Government cannot do it alone. We need your support, and at the same time kailangan natin ng participatory governance na kung saan lahat po tayo mag-aambag para sa pag-unlad ng ating lungsod. Ang naturang Inter-Barangay Basketball Sports ay gaganapin sa iba't ibang barangay ng lungsod sa mga itinakdang schedule ng mga magtutunggaling kupunan ng mga basketballistang Dagupenyo. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.